Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dayto nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitahan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. So gadayin nga ti surat ti pakasalitaan ni Freddy Canapoluan, dagiti agkabsat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manungnemi, dadagtug-tugtog itiri daw, kasang-sangpit ko laeng nga nagkapoy ti trabaho. Ni Papa manunemi, ay ni Papa, awang kami ni Papa, natayin, ni Mama, tinadanon ko niti balay. Iti nakasukatak manunemi, adagtug-tugtog, sino nga tayo? Hambat nga kaso ni Mama, gabot tamad mga agluto ti pangrabyan mi. Napanggong ilokat, manunemi, tiri daw, nakitutak, may isa nga naka-sleeveless a babae, naka-short, di kumapkep, naka-sleeveless, agparparang tipuon, ti barukong na. Mapawawak kumawa nung naming ng Jack Kayat. Jack Kursunada ti kasta nga lang ti may isa nga babae, ngagparparang tipusag na, agparparang tipuon, ti barukong na. Sino masapol mo? Dinamag ko. Dito ka di balay da sweetheart ko. Sino sweetheart mo? Kapsat mo isuna. Dua kam lang ang kapsat. Siya, kinimanong kong Rico. Oh, tama. Rico. The name is Rico. Ano apilyado na? Rico Fuentes. When? Kapsat ko ni Manong Rico. Mamaling ka ti sumrek. Masapol ko isuna. Mahiliwak ka ni Rico. Hangagigan dito'y. Ana? Saan nga gigan dito'y? Kapsat ko nga peso isuna. Ngam saan nga dito pagyanan na? Sa tinurot pagyanan na. Ada kasera na sa diyasadag ti pangopisinaan na. Timbaga anak dito'y. Iso nga nangarikilak ti tricycle. Tapno sa pula mi ti balay ti Rico Fuentes. Mabalit ti sumrek. Ngamawan dito ti masapul mo. Mabaling ka din nga kawit kan. Pastos ka mo, dinagpapastrekan. Pastrekan ka kumaritoy, no, adag to ti masapul mo. Awang mat dito ni manong ko. Di mo ka di maawatan. So, kaya tagpastrek, tikaskan ka mabai. Hala? Ano na? Kasla ka lang tagabiwan. Ano nga biwan? Mabaybayadan nga babae. Sorry ha, kasla pa nakita keng ka. Awan dito ni manong ko. So nga i-recap ko diri daw kat pumanaw kan. Awan nga ron tinaaramidan dahi nga babae manunemi. Jack, anak laki din nagbidot manong. Sisik karodan dahi nga babae. Style na. Diday, galgal nga galgal, galgal-galin na, nakagalgal iti madamang tupchewing gum. Sa talaga, Jack Kursunada na di. Awang pulo sumgal nga dut-dut ko. Eh, siyempre, di ba isa kong mga lalaki kit makakita tayo babae nga makinam di pusag na, makinam di puon di barukong na, naka-short, nga kumapkip, makinam tambog na. Siyempre, makapatanggan ko ma, ngam saan? Madurma na. So nga, tiladamin, pampanunod ni Manong kong Rico. Playboy nga talaga, babaero. Naba nakiti kusina, Manong Nemi, nga madamang aglut-luto ni Mama. Sinunod dyan. Abri di mo pinastrek. Kasano nga pastrek ka, Mama? Kat, may samanin ka, di babae nga, kumamat nga, so, kagsapsapol kini Manong Rico. Babae? Langan na ti GRO.
Nakashort kumapke, parang tipusag na, parang tipuon ti barukong na. Saan lang nga puon ti barukong na. No pasayda ka nga dyan, makita ka mismo ti barukong na. Kahit napintas Diyak la pintasin di kasi ti klase na nga babae, mama. Na diyan ngamin kahit ni Manong Rico. No, kanya kati, sino kati malalaan ni Manong ko? Nasingpet med di papangyo. Samat makuna nga babaero. Saan nga mahilig ka rin di babae? Kasking ka. Awan samit ti hilig mo ti babae. Daging ganad ta. Awan penubiam. Awan penubiam. Kahit manong atawon ka nga agtabtrabaho ti bangko iyo. Dandan ito atawan ni mama. Napay ka pala maka awan malayam among kanya kung girlfriend mo. Inito tani manong mo nga Rico. Sus apo. Husto ti kunam. Dagi di babayit agkamat kang kuana. Manong nga babayit agsapsapol kang kuana dito tagbalmalim ti kunam. Doon ni manong mo't saksapulin na dyan nga babae nga nagtugtog nga nilokat mo tiri daw. Isot ba ikaupat nga babae nga magsapsapol kini manong mo. Dito man kami nagbalbali ni manong. Tikat panagsupadi mi. Panagsupado yung nagpaiso iyo ko. Gaputa ni manong mo, awang pilpilyan na. Basta nakapalda. Basta bawai, tutupan na. E din to tasi ka. Aging kakalig ito yung awang nobiam. Ubunan ni manong mo tinobya na. E din to tasi ka. Nisiping awan. Apay ngamin. Kas itikang kanayon ko isungsungbat ka na kayo. Sa anak nga mahilig ka rin babae nga tilaad da. Kahit nangasawan, awang pa'y girlfriend ko, gapota jak pa'y nakita, jak pa'y namam mo di babae nga nakariknak iti ayan. E din to tani manong, basta kursunadan di babae, tutupan na. Shit, tagunak na rudan. No paldaam tanyog. Puon tinyog kat paldaam. Tutupan ni manong. Kasta ni Manong Rico. Agpeso manong name ti ko na ni mama. Nagdakkel ti pagkidyatan mi. Oray o di ubing kami pailaeng kini Manong Rico. Nagbalinan nga buong ti ulo ni mama. Ti kapsat ko. Gabuta, akang kanayon nga makikabkabil kanigiti kaskwalaan na. Idi barito manong name deta. Nasapa nga nakasusurong uminom ti arak. Imbaga na ipasdeng at panagbasa na. Tala kapag graduar mo't laing manong business administration ti kursuna. So mga obisina ita. Idinto ta siyak manong name singpet. Sobra man ti singpet ko kano. Tadyak pulos inik-ikan ti sakit ti ulo ni mama. Malipot ubing kami. Aging ka nagbasa kami kini manong. Iti high school, college. Kinabudno naman nung nimi. Siyak timang tultulong kini mama kadigit trabaho ti unag ti balay. Amok tagluto, amok taglaba, amok tagdalos, amok tagplansa. Idinto tani Manong Rico, Manong Nemi. Oray ko malad dyan nga napanganan na ti inawan na awan. Awan amo na nga trabaho ti unag ti balay. Idikit agbaron Manong Nemi. Deta, ubunin na digiti babae. Guwapo ngamin ni Manong Rico. Guwapo akbat. Ngam naguguwapo ni Manong Rico. Talagang kamkamaten digiti babae. Irin to ta isuna. Awang bitpilpilyan na. Basta adda mangitaya. Okay, kunana. Yung di makadagas manong pagbutbut nga. Pati adda asawa na Manong Nemi kit tutupan na. Kasla ka natin may. GRO na dyan eh. Kasanunod ang sakit na dyan, katutupan na. Kasanunod makaalan ni Manong Rico ti sakit. Mayakar na kadigit di babae. So nga, jak kursunada ti kasta nga style ti kapsat ko. Tila adda, awang pulos disiplina na. Bagbagaan ni mama, di madumngeg, pati siyak, bagbagaak. Into na kuwan na damang kabil kan kuwan. Into na tanugan da kapuli ti babae.
Makadakas ka adda asawa na patapati, adda asawa na tutupan na. Mga lawas din na palabas manong nemi idi sumangpet ni Manong Rico dito'y balay. Wagis, kumusta to'y accountant nga kabsat ko? Okay lang manong. Okay. Takasama ti sweldo ma. Damat, ada ornungak, kada ada itad ko kini mama, sa ada pakityan na, ada grocery. Dakat, siyang mat ngamin ti. Bale, ti sweldo, iti pangalalaan mi kini mama, iti pagbiag tayo. Ito sila dakit mo sawan, pagbiag tayo. Kituin, no umay ka dito ng agawid, makipanganggaman, makigastar ka ti kuryente ganda nun. Ilinto ta di mo pa napadasan tinagbayad ti kuryente wano tanom. Di mo pa inikan ni mama, uri ko man lang 5 pisos kuma. Si Chidren na kanya, Friday? Hanggang si Chidren manong. Ibagbagak lang ti sitwasyon. Agtabtrabaho tamat nga dua. Oy, laglagi pa ma. Siyak ti muna nga nagtrabaho. Awang pala edit trabaho. Kat siyak tinakamo ti pagbiag tayo. Ken siyak pa iti nang ituloy ti panagbasam. Mawadam? Sa itagreklamo ka? Sikat na pinas ni sweldo na di sikat aggastos. Mamanuak mo dito balay. Papamanam ngamin manong. Tapay mamanu ka dito balay. At nakatikal seram. Adot balay nga papapanak. Kat nuwapang kati may sa balay. At na babae. Natural. Haanak agbiag no awan ti babae. Nga uri at asawa na. Kaya't nagaya, mapagid di ka saan. Nga di babae kat at asawa nan kat saan nga maparagsak di asawa na isuna. Kat siyak timang paragsak ken ko na. Di okay. Di ba? Anong kasano nga rodin no di asawa na kat papapatay na ka? Adot kakasta. Adot matay nga babaero, gapot aragito nga babaero, pakibyangan dat asawa at akit asawa. Pumano nga ya. Agnagam kan tulangin, naladaw ta aminin. So, kasi lang kumadagit tutupam. Balasang ori balasang. Kat no, saktam di kitoy, kat adakabsat na nga lalaki, kat kayat nantong balsan na ka. Susamo ya. Di mo maamot ibagbagang Freddy. Agidyat ta. Siyak. Saan ko saksaktan di babae? Para paragsakak ida. Manong met. Api nga ito di kita magsapsablo ken ka. Alaman. Di kita magsapsablo kanya. Kawin. Api nga adot likliklikam. Liklikak idan na umaakon. Dadya nga rin tinasakit para katakwada. Matikar ka rin katakwada. Basta no saan ka nakayat, kung saan ko kayat. At dapat GRO may na minsan dito balay. GRO? Pag ko naman GRO, langana. Agpaparang tiparukog na. Pusag na. Naka-short. Perming ako mapkap. Magnamin ti pilpilya manong. Kanang problema mo dita. Problema na. Akong bibiyang mo kanya. Ora na aramidag. Kastamat kanya. Akong matbibiyang ko kanya ora na aramidag. Ora bampay no. Bakla ka. Manong. Ibabawi na tayo magbagam. Sana ka bakla. Api nga ron ka akong pinubya maging ganay ta. Alaman? Sana kung-ungtan. Uno bagbagaan. Gapo ka dito sa sarapan ng babae. Irinto ta sika, kakaasi ka siguro nga agar-arim nga aumat maarim mo. Wala talaga ka bakla ka. Sana ka bakla! Ni, diet mo, di panaknik ko kaya sana ka bakla? Hoy, kasano pa nang ipanaknik mo? Agdinanog ta? Mabalin mo at makindinanog ti bakla. Sana ka bakla manong pangasim? Ipanaknik mo. Na? Ipanaknik mo. Sige, plastar ka. Ipakitak kang ka tinalakik. Mapukaw ti respeto ken ka. Uring no, inino na kim siya. No ibaga mabaklaak.
No saan nga nag-anawan ni mama manon namin lamon. Baka no, nagdinanong kami ngagkapsa. At mabaspasamak ka na kayo, aya. No awana kon, lamon. Ang mga no nagpinatay kay kuman. Diyan mo, mama, na sinutirumbe nga kanulungan nyo kada kami. Tapaborito yung anak, gabutan na singpet. Kuno? Talaga ka na singpet ni Freddy. E dito ta si ka, saan ka na singpet? Manipot pala di ubing kayo. Aunti sa baling ipapay mo kanyak, no saan nga sakit yung ulo, Rico. Nakita yo? Adadakan kanunungan nyo ni Freddy. Kaya puta, isot makitak nga nasiyaat. Nasiyaat. Ti parang karit na kanyak nga inauna kimitisuna. Una tabakla ko numbat ngaming kingkwana. Ito saan nga maglay? Panagnag na. Kahit nabat ipanagnek, babayin parang kabilyo. Susapo. Kasano no, ada mapakaruan ka na kayo. Ha? Tinasiyap. No adda ka dito balay, Rico. Saan kang umasasidig ka ni ating mo? Awan ti agin na sidag ka na kayo. Agin na tayo kayo. Tapno ni kastakit awan ti mapasamag nga riri. Mamanong nga adda ni Manong Rico dito'y balay. Ket kay kayat ko launay Manong no, maawan ni Suna. Ngem no adda, ngumer-nger-ngerak man. Kumuskusilap ak man. Tsak mat kayat di paatiw. Kumatpambaran na mang kusilap ang mangnger-nger kanya. Kaya di may isa nga mali, Manon Nemi, nga dimteng isuna, nga adda kaduwa nga babae. Hindi makita manong nemi di babae, disente. Napintas, disente. Sana klata nagun-uni Ni mama tinayaban na. Mama, ada akon, ada kaduwak. Napamat ni mama. Oh, Rico. Ma, kahit kung iyam ang mukata kayo ni Alma, kapinanom ni Alma. Girlfriend ko. Rico, saan mong ibagat data, tasang kamot pa yung inaklon. Ipapanan ako mga saan itong aklonin. Di kayo maawatan. Adun dikit inyam among kanyak, nga kunam nga girlfriend mo. Awang protesta. Tamang pala nga nagprotesta. Anya ti kayo sa nana? Adun tinyam amo ni Rico nga girlfriend na. Adun. No iyam amo nga girlfriend ko kunana, awan hangag protesta di babae. Umarakop kid dia, nga kumarinyo, nga mangipaneknek nga talaga nga ada relasyon dan. Tamang pala nga, inyam amo na ka, pagkatapos agprotesta ka, nga saan mo pang inaklon gaya misuna, saan nakapayla a girlfriend? Kahit nga sahon na, haan nga amin nga babae, kahit maala, o no, mapagtungod, mapagwen ni Rico, di ba? Kinapudno na, sigon kini Rico, nana, siyak ka no pala yung tiinaram na. Kahit nga sawan, hana inararim na katinubya na, isudat nagaram keng kuwana. Siya, nila matipagbagam, Alma. Nalagamit, di ba ka sa saom? So nga, agar-arim kanyak, kinidaw kumat keng kuwana nga, kahit kung mama mo ti pamilya mo na. So nga, intugot na dito Di ba tatakapsat mo, Rico? Anda. Mama, ni Freddy, dapat dito itay. Adalang dito nga tungtungig. Iha, nabayagan nga nawalwak, o bubing pala ni kapsat. Dududwada nga anak ko.
ni Freddy, ngay naudi, sa ni Rico. Awan anak ko, babae. Nasisingpat ka diri kiti anak yo, nana? Hapay katawa kayo. Imay ka ka dito tap no imbestigaran ti kinatao ni Rico. Kastat kayat ko. Saan na ka basta mangaklon ti lalaking agaram kanya kaging ka Jack Mammon ti family background na. Siguro isto akan o kasta. Narikat ka ragito yan, nana. Amoy data, pagpalata nga babae. Gusto ka. Saan ka nga basta agsabalatan iti tao nga di mo pa'y mo? Iso nga kayat kong maamuan to susto nga kinatao ni Rico. Kahit na kayo na inana, ti kahit kong pakangigan no nasingpet lang ni Rico. Idi kinitak ni manong sinsinyasan na ni mama. Ngasla na ibaga nga hamoy pagbagat pudno. Ibaga mga nasingpetak. Saan ba ta si mong bat ni mama? Tinasiyat pa eh. May kan sa di kusina ta. Agi na sarakon. Tamangan tayon. Napanang kami natin Freddy. Freddy! Ma, antak lang dito. Ay, antak ka madlangay mo dito. Iso ka dito kapsat mo, Rico? Oin, kapsat ko nga accountant. May isang teller iti bangko. Hello, Freddy. Hello. Pasensya kan. Managbabay na. Pag dumaan yung agkabsat, managbabain ka, idito ta ni Rico, nataduma, pasaray bastos. Talay pagbagamit, Alma. Sikamit. Okay. Manong name ni Alma ti masideg katinchayin at nakulap na. Nagraip dagiti nakulap mi manong. Adun isang sangayan nga nangaprus iti barokong ko. Nangruna ka dagiti rimat ti mata ni Alma. Adun dagiti insang puwet ni manong nga babae dito balay. Adun dagiti magsapsapol kang kuana. Ngam sabali nato nga babae. Kas mangig ko kang kuana itay. Saan nga basta agdesisyon nga aklunan na ti maysa nga lalaki. No saan na nga maamuan ti family background na. Freddy? Yes, Alma. Nasingpat ka din ni manong mo? Ay, isot kasi singpatan nga kabsat. Katsi ka nga eh. Ay, nung nasingpat ni manong, nasingpetak. Apo, magusto ko dito singpat mo. Nung kasta nasingpat ka, Rico? Kaya nga, nangigmumat. Wala nga awamat timbaga kasta ni mamang mo. Nana, nasingpat ka din ni Rico? Ay na, nasingpet da nga doa. Ngayon nasingpet ni Freddy. Apo na po gustuhan ni Manong Rico, Manong imisem. Nabang ko tinulungan ni Mama, Manong naming nga nagidasar, kalpasan na nangan kaming opat. Diyak man na mo, tasyak mo mo gustuhan nga kasasarita ni Alma. Freddy, nabayag ka ni ti bangko? At 2 years sakton. Nabidak pa ng ritual. Nga taon ti diferensyayo kini manong mo? 3 years. Hindi kahit nga sawen, agtap-trabaho idin ni manong mo ti 3 years, idagretwar ka. Ado ti girlfriend na niya. Jakman na mo? Saan samat nga seryoso ka na babae? Siguro, si kalaing di pagseryosuan na. Hindi kita hayak ni Manong Rico, Manong Nemi, nagtunged. Magustuhan na din bagat. Di kahit nangasawan, napudno iso na kanya. Huwag nga taa. Di ba? Si kamat na kuna itay nga, si kalang tinaram na. Tanda kita nagbaling nga babae, di biyag na. Kat saan na nga inarem. No di kat nagdi babae, tinagarim kang kwa na. Kasat ko na. Tapos sikan samot pa lang tisangan ng sungbat kang kuwana. Baka awam pa tinakapaayan ni Manong kadagiti babae. Baka sikat imang paay kang kuwana. Posible, gabata.
Diyak may nakabag-desisyon, no? Yes, I love you to kunak kang kuana. Oo, ipas na kyo timangan. Ada dun sa amat ti pa nagsasarita yung ti isasakmulyo. Sorry na. Rico, sika, di ka matagsaon. Pagustuhan kayo. Ano? Pagustuhan kayo nga duwa, iti kapsat ko. Tayin doon malpas tayo nga mangan, datan dumaten tagsarita, awan tumaten ni Freddy. Di ba? Sumrektan to nito silad ko. Ano na? Sumrektan to nito silad ko, tadi tatang agsarita. O, pero kung sumrek ang silad mo, di ba ni malpas panangan, itulnog tak tumit lang di balay? Umiyang kan. Umiyanak ka no, Freddy. Kahit no kayat mo, apay kita nga saan? Adumat ti bakante a kwarto. Na? Apay ko mga mapaniso ng bakante a kwarto. Ang kakwarto kami, Nakakatawa na kita ka, anak yun, Hana. Kasi lahat ng sakit pag dumaan na. Ini malpasa kon nga mangan manon nemi napanak itilikod. Dati-dati manon nemi katultulungak ni nana, ni mama, nga gadalimanag. Nga mamok manon nemi nga ni Alma timang tulong kang kuana. Napanak itilikod. Dito tinagpalpaak manong. Adda rocking chair. Dito likod. Napakalaglagay pa may kadiri papa. Ta dito idi, ti pasansan nga, umayan na no kasta nga agpalpa. Kaya ito nga rocking chair. Kinapudno na. Dito nga natay. Nakita mi laingin manong nahiming nga. San ba't numang angas? Idi ito masadeg ni manong Rico kaniyak. Ready? Manong, nanganatutugaw kat simango kanya. Ano't panagkunam kini Alma? Panagkunak na niya. No okay matlang iso na? Manong, kadagiti amin nga amok nga nubiyam ni Alma ti mas okay. Para kanya ka. Pacheck nga virgin pala iso na, di ba? When? Hanapin na padasan na ki-boyfriend. Siyakto pa'y laing. Ngem sigurista isuna. Saan nga bastag seba? Amamon na nga muna. No anyat kinatao, ti aklunan na. Imbaga, tadyak imbaga, ang babaero ka. Padasim ng imbaga. Takita, tapay. Kontrabida ka. Kaya naman kayat mo? Nasingpet ka. Nasingpet ta nga duwa. Yung nasingsingpetak, tagpepesuman. Saan ka seryoso ka naging babae? Imita lang seryoso akin ni Alma. Kahit nang sawan, ipatpatek ko iso na. Di ba yan? Tanoadan ton relasyon nyo, di isarding munton di kina-playboy mo. No manubiam ton ni Alma, sa amon ton nga tutupan pa, hindi ka di babae ng basto, mas dagkan ka. Kaya na. Agisti ka tulatan kini Alma. Diyak to ni kaskaso da kita kamat kanya. Basta manubiak, ken maasawak ni Alma. Ta ni Alma, ti talagang ipatpatig ko. Saan nga imyan manunemi ni Alma na panintulnog ni Manong Rico isuna. Tatakot siya na ngayon. Ora siya kadamat kutse. Hindi makasangpetan ni Manong Rico manunemi na puutak pailaan. Nagsarita da kini mama. O, nangitulod am ken kuana. Napamuin check-in. Nimat mama. Nung check-in ko akit awanak pailaita. Abag, hanak ko na pinastrek. Nagawid ka na, makainan ko na.
So nagawin ang sigot. Ni Freddy, ma, datuon nagtikwarto na, tsaka mo nakaturog. Alay ka maturogan takastagmat yan. Haya, nagpuput kayo, mga no, at damang sarek balay tayo. Nagsuya abak manong nimi tawanin ti bang kupay nga timek da papa ada mamakin ni manong. Idibig lang agring ti cellphone ko. Tabampay. Iti kasto yung oras. Saan kong isay silent, saan kong idipin ti cellphone ko. Tao mo tumawag. Bihira lang at tumawag. Yung mga kasto yung oras. Saan nga nakapunbok manong nemi? Nas laglaladutak nga ng sungbat. Hello? Hello? Babae? Sunetoy? Siyak ni Alma. Alma, sino? Ket datay may di na balayo? May nagpangan? Gagaya Alma. Nakaalam sa cellphone number ko. Tinawat ko kay ni mamang mo. Abay yung tinawat mo. Katat numatawagan ka. Abay timawag ka. Nga ba't hadyak makaturog? Abay hindi ka maturog. Abay hindi ka makaturog. Amo nagsasao ka, Freddy, kasla teenager. Awang pa'y padas mo? Padas nga niya. Hanggang pa, namo pa napadasan din na kinobya. Sampay. Kitsi ka. Awang pa'y padas ko eh. So nga, kahit ko tagtanang, diyak amin kahit nga may tawlad ak itikapsat ko. Apay itikapsat mo? Namindwa nga naganak abalasang. Ana? Tarantada nga ron. Abi nga basta rata nagsabay ti lalaki. Abi nga napasama ka namin doa. DJ muna ang daawang pa asawa na. Adamod kaya man. Dinawat namin napan na tinuntun no asino talaga suna. Kasi lahat dinaramin ko. Agar-aram ni manong mo kanya. Kahit syempre, kahit ko umamuan no anak kinatao na, baka no at naman asawa na kunak. Iso nga, imanugutak nga inyawid na kita. Inyam amunak ka na kayo. So, kito sigurista ka. O no? O, wang gusto agsakbay. Agsakbay pa'y, maaros pa'y. Diba? Kadya may kadwa nga rin nga panaganak abalasang ni manang mo. Awan asawa na. Iso na laing ta. Playboy. Saan nga iso na. Pinagpili-pili na. Diyan sa baling ang girlfriend na pinili na. Kadabay ngamin ngayon pain ng tibagi na. Dada nga rin mistake na. So nga jak ayat nga ramiden. Sa akong tula ipa ay tibagik ta sinuman nga lalaki. Numalpasan ti kasar. Te kung nakaroon na jak kahit tibagi tulad di kapsat ko. Kasta lang nga rin ni mana. Sa kalpasan na, maitulad at. Kaya't mo nga rin ti kapsat ko. Di damang ko kingkuan agad playboy. 5 peso? Babaero. Anong makuna ka di ka babaero? Mahilig ti babae. Nato akit saan ko pa ng patakas. Naman pa iti sangwanan ni manong ko itakit tsak imbaga nga babaero. Tama nga nugriri kami. Ado di kiti babae ti biyag na. Basta mayat kang kuha na, tutupan na. Wala niya klase. At dapat na kita GRO. At di makadakas, pati adda asawa na, tutupan na. Nakadildelikado. Ngayon, dadya mo't kadi at sa nga seryoso. Kas na kuna na itay, mamati ak. Ito nalpas tanganangan, di may nakdinano di likod ti balay. Dadya, italay nga seryoso ako na. Kahit no manubyak, maasawak ni Alma, isisuntulangan ti babae ti biyag ko kunan. Sa anak to nga tumutup kada kiti babae. Iso nga pa-check, Alma, ipat patag na ka ni Manong Rico.
Good luck ka na kayo. Naragsakaklaw na yan, no? Gapukin ka. Kadagsing peten ni manong ko. Idiray nga imbagak manunemi saan kumatan nga mauray ti reaction na. Hello, Alma? Are you still there? Adda ka mo't pailain. Ta maamala mangikuti ang angis mo. Ano nga ita ti problema kay? Ano problema? Gusto to ko na. Seryoso ni manong mo kanya. Gusto to ko na. Siyak pa lang tinarim na. Siyak lang tinakarignain na ti ayan. Meaning napudno iso na kanyak. Di makadakas. Ada problema eh. Ano't problema? Ada idin mariknak nga panagayat kumit kiniri ko. Kaya lang, teko nakaroten nga kayat ko sigurado. Masigurado nga ipatpatig na. Ngimita, sanak matin nga sigurado ti puso. No isot ipatpatig ko. Anya? Hanggang mabalin nga klon ni manong mo, agsipot ta saan nga 100% ti mariknak nga ayat kang kuana. Bumababa. Anat kahit mo sawin. Mapukpukaw ti mariknak nga ayat kiniri ko. Gabot at sa bali nga nakaibaw ingan na. At sa bali nga nakaibaw ingan, tiriknam nga ayat kinimanong. At sa bali. Ada pagsayatan na no apay nga imayak, tapno maamuak tipod no kinatao na. Yung madamot pagdaksan na. Anak mo pagdaksan na. Ti pagdaksan na. Namamu ka. Di ka maawatan. Nalaka nga awatin no kayat mong awatin. Saan nga ni manong mo ti pakariknak ti ayat. Natikat ka, Freddy. Siyak? When? Sikat ipakariknak iti ayat. Isuday ita ti problema. Saan nga mabalin, Alma? Api nga saan nga mabalin? Daklakit riri ti amin. Daklakit na problema. Seryoso ni manong kuking ka pagkatapos. Hangag balik ka manggunod keng ka. Saan ang tumaamuan nga siyak ti kayat mo? Nga dadat agkarelasyon. Ano tinam na maay mo pasamak kada kaming agkapsat. Dagiti agkapsat, baka pinatay kami. Gapoy ti may mesa lang ang babae. Nabayag manon naming nga awan tinagtimig. Nga mangmangikulatamad ti panag-anges-anges manon nami ni Alma. Akasmat ti panag-anges-anges ko. Naging nga nagtimig manen ket kunana. Tanya ngamin ti marikrik na magkanyak, Freddy. Ano? Ano ngamin ti marikrik na magkanyak? Do you love me? No. Saan kang ngayatin? Dadya pudno ti kahit ko, amanghin. Iso ti pudno. Saan ko mabaling nga ayatin, ti babae nga ayatin, ti kapsat ko? Saan mo nga mabalin? Nga mabalin ko man saan mo akapsat, ti mga ayat kanyak, kasta. Dadya marikrik na ti kahit ko mamuan keng ka. Kata abay numamam ko ma. Sungbatan ti salutsut ko. Awang pa tinubiyam. Awang pa'y nakainlabam. Idi, ngimita. Nainlab kamit kanya. Alma, saan ka lang kumang nadimdimting? Saan ka lang kumang namam mo? Saan ka lang kumang imimad dito balay? Magitam, Diyos tuti ko na.
Do you also love me? You love me also? Sige, sige. Ano gutek? Ita lang nga makariknakit kastoy. Kadagupan na gani babae nga namamok nga inyam amo ni manong ko kanya. Naidumduma ka. Gabutan ni sang-sangayan ka. Si kalan ti virgin kadakwada. Nga day tamat gabunan no apig. Itamat ka nariknak ti ayat. No kano pa yung makariknak ti ayat. Sambatan nga mabalin kaputadyak pa inaklon yung manong mo. Kas na kunak, inyam amunak kini mamang mo nga nubya nak kim saan kunak. Diba? Siyak kano pa lang tinagprotesta, agsipot ta. Siyak pa lang tinam amuna nga saan na nga nubya. Freddy, sikat ikayat ko. Rumbeng nga datatag karelasyon, baybay amon ni manong mo. Manong Nemi, nagpinakada kami madlaeng, gabuta, agpadpada kami nga mapuyatan. So nga tikabigatan na Manong Nemi as lamayang angin at. Isa ka lang napuyatan, iho. Hanggang nga nakanturong, nga dagos, si Dirabi. Baliaw, masulang dua, talo lang oras, mama. Dua lang oras titurong. Dabay. Tsaka mo. Tsaka makaturog. Dabay ngamin. Tsaka ngurot mo, mama. Ada ka titimaot nga problema, Freddy? Abay nga di mo ibaga kaniya. Ma, hamang problema. At da problema mo hindi mo kayat nga ibaga kaniya. Baka ni manumot mang ibagam. Ganun problema yun, ma. Ha, Freddy? Ang ano nga nakaturog ni Freddy, duwan sa kanulang oras si turog na drabi, so nga sila kanumayang angin. Ketsi ka, Rico? Wala rin siyak, mama. Pugsapos na turog ko eh. Tapay man. Pampanunutak ni may panggap kini Alma. Kasla si mabalin ni Alma. Ano nga si mabalin bagam? Sana kasjay. Sakbay nga, inya mamuka na kayo ni Alma. Nasinghed. Very sweet. Nga kasla kamla ag gayaman. Kasla kamla ag sweethearted. No, ada date me? Maakbay ko pa yun. Nadya lang ha, kurang na lang yes, I love you too. Agayat kanyak ni Alma. Ngam kalpasan nga nagamuda ka ni Freddy. Nagbalinan nga problema. Kaya kumat basol ko manong. Apa nga, da Freddy dita, apay ramraman na. Ang ka nagulpay. Ada pa nagkurso natin kini Alma, di ba? Kaya adamat pa nagkurso natin ni Alma ken ka. Hoy, agor kayo. Baka no, sa balit pagturungan dito sa salitaan nyo. Ha? Bibigat. Ilala. Kayo nasikasun, kita nasika na nasikasun nyo. Sina kayo? Ang pagunyang kitulatan no, makaluto ak. Sikan. May mawanti makakuti ka na kami, manong. Alan. Saan ka nagsinarigsik ka kasta? Napimpintas no itang sulbari miti problema mo, ma. Tata ka di problema? O, Rico. Ano problema? Kaya't dito kabsat ko nga agawin tinubya. Manong, saan mo pa nga nobya? O makitam, ilaban na. Saan mo nga nobya? Di ba, mama? Ano nga nobya ni Alma? Hamo pa nga nobya, iho. Dati nakapay inaklon. Unang maaklunan ako ba? No, saan nga gapo ni Freddy? No, apikit di ngamin, ah. Nga nagam-am mo kayo. Apay nga, naam-am mo na ka. Manong, sinuludsod mo ka di king guwana amis mo? Nga saan na ka nakayat, kadsyak ti kayat na. Kasi di kahit asawan, di kinalamiis na. Hanala may diretso.
Kailan niyo ako manong kasta? Ana? Manong, inauna ka kim siya. Dapat siya tagibuhay. Ana! Siya tagibuhay! Siya timuna nga nakamamukin ni Alma. Siya timuna nangarim kin ko ana. Siya tagibuhay. Ipapusoy ko kin ka. Oy, anak ko nyo. Rico, apay nga bigpisa timag mo. Makakakilkal lahat ng tibagbaga na mama. Siya kina nagibuhay. Sika tinumpay nagibuhay. Kaputa, imun una at ngamintis ka. Anang arti mabali mo manong, ori maminan, imun una ka, no siyak mantikayat ni Alma. No, danukin ka kahit mo? Kaya aramitin mo na ta, ha? Salidaag mat. Oy, gore kayo. Oo, nakikingagkabsat aya. May isa nga babae. Isukit pag-apaan yun. Halak ti Diablo. Ma, tinasyat. Tumatayo ako pa lang dito. Kahit kuliklikan ti Riri. Anong kahit musawan ko matayo. Agkasera. Panawan da. Agas kasera mat di manong mo. Mamanong mo agawin. Wano si kan Rico. Iti saan nga agaw-awid dito. Tano, mapasamak ti saan nyo nga pa nagkita. Nga pa nagsango. Ma, oras ang kamang agkabalay. Once nga agawon na kanyak ni Alma, papatahik ti bukod ko akapsat. Paunikid din na, aya. Dakay pa yung agkapsat, agri, ti may isang babae. Kasla may isang karne. Ti mag-apaan nyo, nagaduditat sa bali nga karne. Kaya po, siyak ti rumbeng nga para kini Alma, mama. Gabutan siyak ti naunakan, siyak ti muna. Ori man nung sikat, imunang sikat, inauna, no saan nakabata kayat, siyak ba't kayat na? Oh! Sige. Agdal na kayo! Kahit gabutasahan nga kayat manong nemi ni Manong Rico, iti agibuhay. Siya kong tigibuhay ko na. Sige manong. Sikat inauna, sikat imuna, sige. Aramidin dati saan nga kita. Padasik. Nalaksidan ni Alma iti puso. No pa italay nga gayatak. Kaduri siya, kita lang nga gayatak. No pa aduman nga babae iti pinarparagsak ko. Sige. Irubat ko na kita rawatak at pumanaw akong dito. Agawit kang rata kanayon manong tapno na kadwa ni mama. Tinasken kat saan tang agkita, saan tang agsango ang astoy. Pasari mat surang kwarak ni mama. Kumusta ik mo isuna. Sarong karak na awang ka. Inyong pakik nga rod di kita rawatek manong nemi kanagsang sangit ni mama. Hanyala din anak ko. Tikayat ko kumakit dua kayo nga darito ibalay. Ngagkapya kayo ngagkapsat. Takas na nga rin ngagkapsat. Yung mga pagin napasamag tikastoy ka na kayo. Ma, iso nga rin nga siya kung tiagibuhay ko nakmayat ng kada kayo. Tanimanong ti inauna, isot imuna nga nakamamukin ni Alma. Nuwampay na sakit para kanya. Kaday talaga kakaiso na nga gayatak ko nakmayat. Nga malistok lang ang lipatan ni Alma. Lipatit ni Alma. Saan ko ipilit tibagi? Sige nga ron. Aramidin nyo. Tika mo yung pakasulbaran ti problema yun. Saan ka nag-awawid, Manong Nemi? Saan ka nga nagkita kini Manong Rico? Ti makadakas. Ag tinawag kami kini Alma. Gabutat sumot ti tumawag kanya. Diya ko may kaskaso Manong Nemi nga magpakaasi na sungbatak. Sungbatak tumanen Manong Alma, parparigatan mo lang tibagim. Parparigatan na kay. Sikat ipatpatik ko kunak mo. Ipatpatik kami, Alma. Ngim ni Manong parakin ka. Saan kong ipatpatik ni Manong mo?
Alawen, no din ang kayat, gapo iti kabsat mo. Awan di maramit ko. Ngam sa nga gapo ta saan kong ilaban ti kalintagak ken ka. Saan nga gapo? Ta saan nga sika? Nga saan na kaya ta saul nga da kami kinimanong mo. Napimpinas lang aro din na awan ti pakirelasyon na kada kayo. Di napimpinas ka ron. Agikatak iti trabaho. Umadayuhak. Liklikak ni manong mo. Liklikang kamay. Nasakit man para kaniyak manong nami ing karigatak na inawat ti kinapod mo. No hindi kat ring nga ring ti cellphone ko, tawag ni Alma. Ngam dakdak kailan nga kawak manong nami. Idi urayek na tumawag kita umatan ti mauray ko. Nga uray idi siya kung timang tawag kang kuana unattended. Diyak matin matawagan ni Sul. Alma, imbilang ka nga sikat ti first love ko. Sikat ti munang inayat ko. Nga sikamat ti munang nga nakapaaya. Nagawit akmet lang dito balay manong name. Ma? Ay, tinauding anak ko. Agyaman nagtadimtang ka. Kumusta mo ni Manong Rico? Idi lang kalaman ng imay. Ket, anong damang kang kuwana? Kadakwada. Di nakalumatan makontak ni Alma. Nga ti amuna, ket aksinsinarak kayo. Nagpadpada kami, mama. Nasaan mi na makontak ni Alma. Kinayakayat nan, naisot si Moko. Tapno, awan ti pagkapaan mi ngagkapsat. Awan matin, iti kayat na ngayatin kada kami. Di na kayat ni Manong, siyak ti kayat nang imtsak mat kayat, ngagkarelasyon kami. Iso nga ko na nasursuruan na kong ngalipan. Iriag kita kami ngagkapsat, Manong Nemi, kumusta kayo kina Alma? Manong, nabayagan nga ti kami ni Kasyot. Nag-resign ni trabaho na imadayo. Diya ko na muna sa dinurian na. Talaga? Talaga. Isot nagdesisyon. Kinayakayat ng ngaawan ka data. Sige. Talaga nga naikaring ngaawan ka data. Nagsapul ko lang sa bali manong. Nagseryoso ka matlain. Makabanog ka ron. Makamanog nga. Di ka aduda. Tutupam man na amin nga umasidagkan ka. Tunokon, talagang agnakam ka. Kaya nagpaiso manong Demi. Impadamag dalaingin manong Demi nga at ni manong iti ospital. Apay ko nak. Nadisgrasya? Pinaltugan da? Binagkong da? Binugbog da. Imbaga da bugbog lang. Siyempre, napamisa na rungkaran kini mama. Parmi, tinamay andaking kuha na manong. Kurang na lang ang pinatayandakan manong. Apay, sunod amom. Adda asawa na ala. Ay manong aya, dati ko namin kang kaidi. Nagseryoso akbat ngamin idin. Inagaw mo ti atensyon ni Alma. Iso nga nagsublikat kina babaerom. Sak pati pabasulam. Ito na nung nagbalbaliw ka. No kuman na asawak ni Alma, nagbalbaliw ak kuman. Kad ka po ito na ita, insinubliam ti kina babaerom. Imbaga ta binugbugda ka lang. Kasano na imo ko? Kasano na paltog? Kasano na pangor? Nga mo rin binugbugda ka lang kakasi ka. Baka paod ka dito sa ospital, di manong
Lawas? Sige, paimbag ka. Adumit manon na imili kiti babae nga madlaw ko nga da pa nagkursunada na kanyak. Ngayong tsaka mo. Tsaka mo no apay. Nga awan ti kayat ko nga tutupan ka na kuwada. No talaga nga saan kong ipatpatig? Uno, adaman sang nga ba sila marik na kayat? Saan kong igasang-gasat ti bagi? Tanong makirelasyonak. Kaya mapasamak nga, ada mapasamak ka na kami kat masikugak. Kat asawaek, kaya ba't siguradong ipatpatig ko? Sa anak lagi din nga naragsak. So nga sa anak langin nga, nang patpatol ka rin ito nga, agkursunada ka niya. Sana kakaskin ni manong ko na. Aging kang remormot laing manong na imi, kapsat ko iti ospital. At nabasit nagnakman nan manong. Nagsipod ta. Kanawin mo ten nga agawid dito balay. No idi, kat ado di kiti tagdagasan na. Ado di kiti na schedule na nga date. Yung kalpasan dito pa nakabugbog na. Awanin. Abay nasapa ka nagawid manong. Awan schedule mo ita? Awan date mo? Awanin. Tsaka yatin. Na talagang nagsikapay lagnakaw ka talaga. Tuluyan na ka. Laging ka manon nemi nga di sumang peta kiti may sa nga malem dito balay adda kaduan ni Manong Rico. Kasla ni Alma. Manong, anda ni Alma? Hang Alma dinagan na. Ni Susan. Hello Susan. Ayos ito't bagbagam nga kamsat mo? Ni Freddy. Asin na di Alma? Abay, kaingingas ko ti Alma? Kasla? Sila da ba kakaingasan nyo? Biglang tingin kasla si ni Alma. Sino ti Alma? Nagkarebalam mi idi. Ngayong kinaikayat na nga awan tinaklon na kada kami. Tapno saan ka mga pinatay ng agkapsat? Ay, kasta! At tamapat kaya istorya yung agkapsat niya. Dahil agkapsat nga ron. Haging ka manon nemi nga kalpasan ti talo nga bulan ibagamot din ni Manong nga asawain nan ni Susan. Kat maragragsakan ani na mama, Manong nemi. Sigurado ka, anak. Huwag ma, iba't patag ko ni Susan. Agas ti pa nang ipatag ko, hindi kina Alma. Akit maragsakan naglaunay at agseryoso ka na nagkatagasawa kan. Kasi siyempre, nagasawa ka iton, sumarunot apo ko. Huwag ma, kinapod nuna kitadan nagpitpitik iti saklot ni Susan. Ay, adan na po ko. Oh, Freddy, at ka nakabon. Maragsakan nagpara kayong kamanong. Sak malabas man mo? Of course. Sikat kapsat ko, sikat besman ko. Nagasawa nga roden ni Manong Rico, Manong Nemi, ket si Minada. Dapat lang ang Minada. Mama, arigat no pa. No muna kanta, pasari umisim kanyak ni Susan. Ano to ko nam? Umisim kanyak ni Susan, nga ipag ko, kunak. Ano makita ni Manong isumanak ni Susan, baka agka-problema kami man ng kapsat. Iso na siya si Minadan, tapos saan ko makikita ni Susan? Kaya saan nakamakikita? Aging gang itimay sa nga malem, Manong Nemi, nag-ring ti cellphone ko. Pare, cellphone mo. Inyun ko kami nitayin eh. Siyempre, 5 minutes before 5. Hello, ha? Kumusta kan? Saan natin? Ni Alma. Alma? Yeah. Itapay lang at tumawag ka. Jack tumawag. Kunak. Aging ka saan nga masolusyonan ti problema. Ayun ka mo sawin. Awan itan ti problema.
Gabutad da asawa ni Manong mo, di ba? Do you still love me, Freddy? Uno at nakadung ka, sukat ko yung tapusom. Awang pati na sa pulak. Awang pati dimteng. Inururay ka. Among ka nga nagparik na kanyak. Idit agasawan ni Manong. Si kahantagos din nalikip ko. Sapay ko matain to madamag na adasawan ni Manong kitag parang to isunan ko na. Kitag peso. Do you still love me, Freddy? Yeah. I love you so much. Inururay ka. Amok nga dumteng, tikas to pasama. Patjek nga si kakin siyak tinikari. Peso? Umay nagpasarin di malay. Ito na no? Ito rabi. Hindi na pelag-date, a dinner date. Nagsarang tati may isang restaurant. Kaya't kung umay nagpasyarin di balay. Diya kaya't makidedit, makisinsinara ka rin lalaki. Kaya't ko, nga mamaamu nga dagos, dagit nagadnakin kakapsat ko, di agbalit nga asawa. Fast forward, Manong Nemi, tapno saan tayo nga makaadayo. Da kami maglaeng kini Alma, my first love, iti nag-asawa. Inimamuan ni Manong Rico, Manong Nemi, ti amin, awanin saan nga nakapagriri. Kung nagtuping amin kat, kunana, nga da kayo, ti talaga nga naikari, ti tunggal may isa. Awan ti problema, kadakwada nga agasawa, kini Susan, tadan talungan nakda, ni mama, iti agmangis istimar ka iti apu ko na. Ini to tata kami, Manong Nemi, ket iti mat naganak kang kuha na ti pagyanami. Agsipod ta, isumot ti bordek, di kada siyak ti nyawid na. Tuwa, Manong Nemi, di kita anak mi, keni Alma. Awanin ti sa puli mi, kaputan na ragsak kami. Awanin ti problema mi ngagkapsat, da kami ngagkapsat. Kaputa awanin ti babae na pag ginagawad mi. May sala nga babae, may sala akarne, ako na ni mama, isugid din di pagpinatayan niyo. Nasyak mo't laeng tinaikari iti dayta nga karne, uno iti dayta nga babae. Dito nga ron ti pagkasalita, Manong, ginagyaman naglauna, iti anos mo nga nang ibasa, ket sabi ko mati damat na batik nga adal, liuliwakin pagsarbingan tibiyag, kadagi di patak nga nagbuya, ito yung nga ron agyaman nga pagayam mo, Freddy.